Lakas pa ng hangin. Ayan. Welcome my channel, Pink Lady Princess Vlog. Ayan. Ito ang aking video ngayon. Ayan. Ako ay maggagala. Ayan. Ayan. Ay, maggagala. So, yan. See? Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito na ako ito. So, yan. Oh my God, basa. Ayan. Ay, dito pala ako. Dito pala ako. Naku, basa na yung aking sapatos. Basa na yung aking medyas sa loob. Kainis. Tingnan nyo guys. Gabundok na snow. Putik lulubog. Umulubog ka lang. Oh my God. Ay. So yan. Tingnan nyo yan guys oh. Gabundok ang snow. Ayan. Ayan na naman. Ayan. So yan o guys. Dandahan na ako guys. Kasi madulas. Tik na yan. Pag ako nadulas dito, diretso talaga ako sa ilog. Luisit! Ayan, gala pa more. Ayan, ang daming baby. Hi! Say hi, baby. Say hi, baby. Tangina, naglalangoy yan sila. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan, oh. Ano ata, ang tawag dyan ay wilda? Ewan. I'm not sure. I'm not sure kung ayan ay wild duck nga ba. Ang dami yan guys. Yan ay mga lumilipad. Ayan sila. Oh my yay. Yan see, lumilipad pa sila. See? Nagsiswimming sila. Ang dami, di ba? Oh, diba? Ang dami nila. Wala akong ibibigay sa inyong pagkain. Sorry. Wala akong food. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Ang dami dito. Oh. Ayan yung playground. Tingnan nyo yung playground. Ang nangyari sa playground. Napalibutan na ng snow. Then ito naman yung court. Oh my God. See? Ayan. So yan. Oh my God. Oh shit. Lumubog yung pa ako. Ayan yung basketball court. May frozen yung ilalim, oh. Diba? Frozen yung ilalim. Pwede kang mag-ano dyan. Mag-ice skating. Yan. Kaya hinarangan siya kasi pwede ka mag-ice skating. Ayan, ayan. Oh my God. Shit. Ah, yan pa. Ayan, mag-i-slide yan sila. Ayan, yan sila. Mag-i-slide yan doon sa may
ano, community trailer. Ay, nako. Dito na ako dadaan. See? Frozen. Frozen yung ilalim. See? Ayan. So, ayan o guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang kabahayan. Diba? Napapaikutan siya ng snow. Oh my God, dinahapon na ako. Wala na. Sayang. Ayun. Pauwi na ako. Ayan. So yan guys. Welcome. Ako ay naggagala. Nagagala ako sa kasagsagan ng kapal ng snow. Ayan. See? Naggagala ang lola nyo. Sarap. Ang dulas ng daan. Ayan. Dito. Ayan ang aking dinadaanan. Ayan. Ang lakas kasi ng snow kagabi kaya ganyan ang nangyari. Ayan siya. See? Super kapal. Walang katao-tao kundi ako lang. Ay naku guys. Tingnan nyo yung aking kamay. Pulang-pula na. Diba? Solo-solo ko lakad ngayon. Ayan. Diba? Tingnan mo. Kailangan dandahan. Dandahan lang tayo kasi madulas. Tingnan mo guys. Yung iba mga sasakyan dito hindi tinatanggalan ng snow kasi mga tamad. Tamad sila tanggal kasi nga naman mahirap nga naman tanggalin. Amigas yung aking kamay. So yan ha. Yan na yan. Ito na yung mga puno. Mga puno na pala. Ayan guys. Ayan yung mga sasakyan. Puno ng snow. Tsaka pine tree. Yung pine tree oh. Ayan. Naku basa talaga yung ganda oh. Basa talaga yung paa ko. Ayan guys. Ano mo naman yung dinadaanan ko. See? Dahan-dahan lang tayo kasi hindi naman tayo nagmamadali. May askang. Ganda tingnan ng mga puno. See? Ang ganda diba? Ang ganda tingnan ng mga sasakyan. Ayan ang mga sasakyan. Ang dulas. So yun guys, dito ko na to tatapusin na aking video.
So yan, please subscribe my channel, Pink Lady Princess Vlog. So yan guys, bye!